Ito. Oh. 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 Ito. Oh. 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 Boleh. Ah. Jik. Jik. Bajik jik. Tumago na. Muli. Muli. Yeah. Pridor. Ajik jik. Bajik jik. Yeah. Yan mga kadudong, yung aso namin na yung may nagka-problema sa mata. Magaling na mga kadudong yan, oh. Yan. Oh. Balik na sa normal yung mata niya. Yan. Jik! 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 Nagtago. Nagtago. Muli. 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 Ito yung mga aso ko mga kadudong na pagdating ko galing sa biyahe, sa lubong kaagad yan. Kaya gadala ako ng spring. At nagtatalon-talon. Muli! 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 Ang dalawa. Sa kusina. Lalo na sa kusina. Siday. Tengok dito. Ajit, jik. Ito isa mga kadudong malaki. Medyo malaki ito isa. Yung isa si Muli, maliit. Yung dalawa sila para di malungkot pag isa lang. Muli. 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 Nako, di nakinig si Muli. Mga doon kasi dito na ako matutulog sa baba dahil mainit dun sa taas. Kaya yung katabi ko ngayon matutulog mga kaldo, ngayon ang aking alagang aso. Katabi ko matutulog ngayon. Muli! Mul! Mul! Dali mul! Dali! Halika! Dali, tutulog na tayo. Ayan na siya mga kaldo mo. Ay, higa ka na mul! Higa na mul! Higa ka na mul! Higa na mul! Higa na mul! Kaya yan siya mga kadurong, pag higa ko, higa rin yan siya. Alam mo, higa na tayo. Yeah. Laro ko naman Gugol katabi ko. Mga gado, galit yung katabi ko.
Uy. Yung mga kanodong yung katabi ko palagi tuwing gabi. Aking yung ulong aso. Yan yung isa. Dili, Jik. Dili ka, Jik. Dili ka, Jik. Dili ka, Jik. Dili ka, Jik. Ito pa isa. Ito pa isa. Mga kanodong, oh. Yan, oh. Yung po isa, mga kanodong. Ang ganda lang nitong aso ko, mga kanodong, kasi pag mangihi sila, punta lang sila dun sa loob sa banyo, doon sila mag-ihi. Tapos pag dumumi naman, doon din sila pag nagdumi. Kaya hindi gaano masila na alagaan tong mga aso na to. Kaya dito lang ako sa baba matutulog. Hindi ako mamroblema kung maihian or ano, kasi marunong silang pumunta doon sa banyo, mga kadong eh. Doon sila mangihi, doon magdumi. Kaya kinabukasan, pagpasok mo doon sa banyo, may ihi, linisan doon sa banyo maglinis. Di na dito sa sala. Uy, Jik! Saan ka, Jik? Ito si Muli. Ito yung nagka-problema sa mata niya, mga kadong. Mabuti na lang gumaling na. Ayan, ito yung katabi ko. Hindi na muna yung asawa ko katabi ko doon. Yung mga aso ko muna yung katabi ko ngayon. Gagalit. Gagalit siya baka daw, pero di naman mga gagat. Yan ang gusto nito. Ganyan-ganyan yung tiyan niya. Ito isa. Ika. Tulijik. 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 Ayan, dalawa na kayo. Mga kanodong, patulog na kami.